Kung nakikinig ngayon, itong, malay mo, natigil, nahinto sa isang karinderya, may telebisyon, or kaya merong radyo, baka nakikinig itong si Ruel. Makiusap ka na sa kanya. Kuya Ruel, gusto ko umuwi ka na sa bahay. Nahirapan ako magkahanap sa iyo. Eto mga ka-action, kasama natin ngayon si Christian Lopez Ortile at nais niyang manawagan sa kanyang nawawalang kapatid na si Ruel Lopez Ortile, 38 taong gulang at isang persons with disability. Magandang hapon po sa iyo, Christian. Matanong ko lang, Christian, kailan niyo pa napansin na nawawala itong kapatid niyong si Ruel? Lunes ng tanghali po, ma'am. Hinahanap na po kasi siya ng mama ko kasi kakain na. Lunes ng tanghali, nung nakaraang linggo? Lunes, opo. Okay. Tapos, napansin nyo dahil kakain na, wala itong si Ruel. Opo, ma'am. Oo. Hindi naman po siya ganun na pagkakain na, ma'am, hindi na siya tinatawag, umuwi na lang po siya. Inong Lunes lang po, hindi na siya nakita namin hanggang maghapon, naghanap po kami. Okay. Etong kapatid mo ay PWD, Christian. Opo, anong klaseng kapansanan or sakit meron itong kapatid mo? Epilepsy lang po, mamang alam ko sa ano. So epileptic itong Opo, kapatid mo. So may mga times na nagsi-seizure. Opo, ma'am. Okay. Saan nyo huling nakita itong si Ruel, Christian? Sa may plaza ng Ligaw, ma'am. Doon lang po. Tapos may nakapagsabi po sa amin na nakita po sa dito parting Uwas. Hinanap po namin hanggang maghapon, so, hanggang gabi, ma'am. Hindi po talaga namin makita. Tinanong na namin sa mga barangay, tapos pinatingnan po namin yung mga CCTV, wala po talagang nakita. Ito bang kapatid mo ay talagang pag-aalagala or may mga times talaga na kung saan-saan magpupunta tapos nauwi na lang? Wala naman po, ma'am. Doon lang po siya tumatambay talaga sa plaza ng Ligaw. Okay. Kaya yun lang po nung Lunes, hindi na namin siya nakita, ma'am, hanggang ngayon. Oo. Sa isang araw, Christian, ano yung madalas na ginagawa nitong kapatid mo? Naglalakad-lakad lang, ma'am. Tapos nagsisimba, yan lang po. So, yun ang daily routine niya. Naglalakad-lakad, Opo, nagsisimba, uuwi ng bahay, Opo, kakain, tapos lalabas na naman. Opo, ma'am. Okay. Nabanggit mo na last ninyong nakita sa plaza. Opo, ma'am. Naikot nyo na ba yung plaza or yung mga posibleng lugar na pinupuntahan nitong si Ruel? Opo, ma'am. Naikot na po namin. Lahat po. Hindi po talaga namin makita. Wala din kayong, may mga tinanungan din kayo kung sino yung nakakita? Mayroon po, ma'am. Taga kabilang barangay, tinanong po namin. Ano yung mga impormasyon na nakuha ninyo? May nakakita daw po, ma'am. Pero yung mama ko kasi po ang nakausap. Kaya inana po namin siya. Kaya hanggang ngayon, hindi po namin siya makita, ma'am. Okay. Okay. Ito po bang insidente ay nai-report nyo po ba sa barangay or sa police? Sa pulis lang po, ma'am. Kasi sa barangay po, busy po sila. Kaya hindi po namin na-report agad. Sa pulis po, dumirekta na po kami. Dumiretso na kayo sa police station. Opo, sir. Pero ngayon, anong sabi ng, ano daw? Sabi po ng pulis, sir, papahanap, tatawagan daw po nila yung kada estasyon kung may nakita po silang yung kapatid ko nga po. At least may, kumbaga, meron ng ginagawa itong police station regarding dito sa pagkakawala. Opo, sir. Unang beses po ba itong nangyaring nawala po? Pangdalawa na po, sir. Yung una, anong nangyari? Yung una po, sir, 3 araw din siyang nakuha namin sa Nabwa na, sir. Sa Nabwa kami? Opo, layo sir. na, nilakad. Nilakad lang po, Linakad sir. niya lang? Opo, sir. Opo. So, posibilidad na pwedeng pakamsur din yung ruta nitong kapatid mo? Opo, sir. Okay, anong sabi ng dito sa nanay mo na sa nakakita dun sa kapatid mo ay nasa Uwas? Pero Opo. pagpunta nyo dun sa Uwas? Wala po, sir. Wala naman sa... Opo. Pero sabi daw ng nakakita kahapon, nakita daw po ng mga 2:00, bandang 2:00. Inana po namin agad. Nagsabi sa amin na nandun yung kapatid nyo. Pagdating po namin dun sa lugar na yon, wala naman po yung wala kapatid naman namin. daw, Opo. talagang dumaan doon na. Opo, sir. Pwedeng totoo yung sinasabi, pwede din na Hindi. nakaalis na. 'Di ba? Kasi sabi mo, paikot-ikot lang, talagang naglalakad lang ito. So posibleng ganun yung nangyari, Opo, ano. ma'am. So anyway, dahil naandito ka na sa amin, ano, sa tulong ng ating mga kababayan nanonood ngayon,
Ano yung gusto mong mangyari ngayon? Yung panawagan mo, Christian? Ang gusto ko lang po mangyari, ngayong araw po, gusto ko po makita ang kapatid na. Kasi nahihirapan na po ang mama namin. Pangilang kapatid niyo ba ito, Christian? Pang-tatlo po, ma'am. Ilan kayong magkakapatid? 8 po. 8. So ito yung pang-tatlo. Gaano kahirap na, sabi mo, pangalawang beses na itong nangyari. Yung unang beses, ganito din ulit yung nararamdaman ninyo. At ngayon, ganito ulit. Sino yung mas nahihirapan? Ang nanay po namin, ma'am. Ano yung ginagawa ni nanay, ng nanay ninyo? Ngayong hindi nyo pa alam kung nasaan itong kapatid nyo. Siya po kasi nagbabantay ng anak ko, ma'am, 2. Hindi nga po ako nakakapagtrabaho kasi nga inahanap po yung kapatid ko. Sabi ko sa kanya, kahit di po ako makapagtrabaho, mahanap lang ng kapatid namin. Ayan. So, ganun po, ganun nyo po kamahal itong kapatid po ninyo. Kung Yan. nakikinig ngayon, itong, malay mo, natigil, nahinto sa isang karinderya, may telebisyon, or kaya merong radyo, baka nakikinig itong si Ruel. Makiusap ka na sa kanya. Kuya Ruel, gusto ko umuwi ka na sa bahay. Nahirapan na kami kahanap sa iyo. Hello po, ma'am. Yan. Pero before po ito mawala, wala naman siyang nakaaway po sa Wala. inyo. Wala Wala po. naman problema siyang Wala po. ini- Wala po, sir. Hindi naman ito mapanakit na kapatid ninyo. Hindi naman po, ma'am. Kasi pag nakainom po siya ng gamot, ma'am, nakakausap naman po siya ng maayos. So may iniinom na gamot. Opo, ma'am. So ngayon, isa yun sa mga inaalala mo dahil hindi pa nakakainom ng Opo, gamot. Baka kung anong mangyari, baka atakihin ng Opo. epilepsy. Opo. Sana dapat, kumbaga, sana mahanap na, lalo na Oo. ngayon na may sama ng panahon dito sa Bicol. Sa mga nanonood ngayon, Christian, baka may nakakita sa kanila, alam nila kung nasaan ngayon yung kapatid mo, manawagan ka na, Christian. Nananawagan po ako kung sino man po nakakita sa kapatid ko. Pwedeng pagtawagan na lang po kami para di na po kami mahirapan. At yun lang po. Salamat po. Ayun, naka-flash mga ka-action sa inyong mga screen ang litrato ng etong si Ruel Lopez Ortile, 38 years old, ng Purok 5, Gilid, Ligao City, Albay, na meron pong mental disability. So, naandyan sa baba ang contact numbers na pwede po ninyong tawagan, 0994-996-1148. Ipagbigay alam lang po kung kayo po ay mayroong impormasyon patungkol po kay Ruel. Maraming salamat po, Christian. Salamat po, ma'am. Salamat, sir. Ayan. Ayan mga ka-action, tulungan po natin ito si Christian na mahanap ang kanyang kapatid, lalo na ngayon na may sama ng panahon. Hindi na nakakainom ng gamot itong kapatid niya. Sana At isa naman, pa, partner, yung nanay nila talagang yun yung Alala. nahihirapan dahil nag-aalala sa sitwasyon ng kanilang kapatid. Maraming salamat sa iyong tiwala, Christian, at panalangin namin na sana sa mas lalong madaling panahon ay makita ninyo itong Opo, si salamat din Ruel. po.